picture dito, picture doon. Nang may mahagi ako sa camera at zinom ko pa. OMG lang. Bakit siya dito? Sa isip-isip ko. Ang alam ko, hindi pa open ang resort at private property pa ito. Pero, paano siya nakapaso sa loob? Sa isip, -isip ko pa. Pero hindi ko na lang pinansin. Baka namamalik man lamang ako. Medyo marami na ako nakukuha at mas favorite ko yung bandang dagat. Nagpaalam na ako kay Mr. Corpus at mahirap ng gabihin sa daan mag-commute. Nakakaya kay Sir Irvick. Alam ko, busy rin yung tao na yun. nag na ako ng bus nang may huminto sa harap ko na black car. Pero hindi ko na lang pinansin kasi naman, hindi ko kilala may-ari noon. Nambiglang bumukas ang bintana ng black car. Ava, sakay na. Iahatid kita. Sabay sabi ni Alex. God, hindi ako namamalik ba na kanina? Siya nga yun. Sabi ko na lamang at di na ako mimik. Ayoko makita pa siya at lalong makasama. Kaya naglakad ako at iniwan sa don pero humarang pa rin. At bumaba pa ang loko. Feeling naman niya madadaan niya ako sa mga tingin niya. Lalo ko maiinis niyan. Ava. At ang babaeng ito. Nagpahabol pa. Kala naman niya may iwasan niya na ako. Hindi ngayon. Sa isip-isip ko kaya minuhat ko siya. At pero sa ang sa kotse ko. Wala akong pakialam kung pinagtitinan kami. Ano ngayon? Sabi ko lang sa mga chismosa at chismoso. Kaya walang asenso sa mga buhay eh. Mr. Sarmiento, yun agad ang bugan ni Ava sa akin Nalalo kong kinakulot ng noo. Alex ang name ko, Ava. Sabi ko pa, di na siya tumingin sa akin at nag-drive na ako. Bakit pinaghintay mo ko? ba diba, sabi ko sa'yo mag-uusap tayo. Tapos sasama ka kay Irvik? Ganun ka ba ka manhid, Ava? Ganun ka ba ka makasarili? Pinapaasa mo ba ako? Sabi ko pa, Di siya nagsalita pero nagulat ako na makita ko. Tumulong luha niya at pinunasan niya agad ito. At tumarap sa akin. Ano bang kailangan mo sa akin, Mr. Sarmiento? Sabay sabi ko dito at natahimik din siya. At nag-concentrate sa pag-drive. Naiinis ako talaga kasi naman. nag si Papa. Iyan na ako raw sarili ko. Dahil pagdating na ang mapapangasawa ko. Kanina pa ako tahimik. Ang sakit lang. Mag-aasawa ko dahil sa arranged marriage. Lumayo nga ako sa amin para hindi makontrol pero eto ko. Nagiging sunod-sunuran sa gusto ng magulang ko. Nakakaiyak. Sabi ko na lamang. Natahimik ako dahil sa nakita ko. Bigla ako na konsensya sa mga sinabi ko kay Ava na magsalita ulit ito. Mr. Sarmiento, ngayon palang magsalita ka na what do you want from me? Sabi ko ulit. Sa totoo lang pagod na ang katawan ko at isip ko. Dumagdag pa si mama at papa. San kita yahatid? Sabi ko lang, plano ko bukas ko dadalin si Ava sa isla para masolo. Bahala na feeling ko, hindi ko siya okay. At sasamaan ko, siya, sapat na, sa akin. Kita, siya sapat na sa akin. Ang makita siya sapat na sa akin. Ang yakapat talag kahit hindi kami. Alam ko kung saan nakatira si Ava pero hinayaan ko lang siyang matulog dito sa loob ng kotse ko. Baka mabuko niya ako na alam ko pala kung saan siya nagstay. One hour na rin natulog siya akin. Naisipan ko, iuwi na lang siya sa kondo ko. Alam ko magagalit siya. Binuhat ko siya tiniga sa kama. Nagayos ako ng gamit ko para sa dadalhin namin. Nilagay ko ako sa basket ang dadalhin namin sa ista. Alam ko, kidnap ang gagawin ko pero gusto ko siyang makasama. Kakausapin ko na lang si Troy para siya na magsabi kay Ervic. One week lang naman. Nagising ako sa isang pamilyar na kwarto. Kwarto ni Eternito. Kusan kami ulang nagtikiman. Pwisit ka Ava. Ang hali ng iniisip mo. Bumangon ako at o dahan umalis. Buti na lang wala siya at narinig ko na nasa CR siya. Ito na nga ang time para tumakas muli. hawak ko ang backpack ko at ang isang kamay yung shoes ko. Plano ko sa labas na ako magsusuot ng shoes. Tahandaan ko kong binuksan ng kwarto at sakto malapit na ako sa main door nang may nagsalita sa likod ko. Bakit ganito? Ayaw bumukas. Sabi ko na lamang, Hindi bubukas yan, Ava. Sabay sabi ni Alex sa tanggago. Nakatuwa niya lang. Iniiniisip na babae ang kaharap. Then help me open the door. Sabi ko kay Alex. Pero sa mukha lang niya ako nakatingin. Kasi kinakabahan talaga ako. So, plano man tumakas uli? I mean, takasan ako pagkatapos ng iuwi kita ng ligtas. At masarap pa ang tulog mo? Sa pangalawang pagkakataon, Ava, For your info, Mr. Attorney, ikaw lang ang may gusto. Nandito ako sa place mo. May sarili akong bahay, pati please. Please lang, layuan mo na ako. At huwag na magpapakita sa akin. Sigaw ko kay Alex. Sana lang magalit siya sa mga sinasabi ko. Pero ang loko, ngumiti lang. Hayop talaga. Nagulat ako, lumapit siya at sakto. Nasa likod ko lamang ang pinto. Shit! Wala na akong aatrasan. Sa isip-isip ko. Dapat nga maging mabait ka sa akin. Paano pala kung ikulong kita dito at di Sabi ko kay Ava at makikita mo sa mukha niya ang gulat at takot. Ganyan nga, matakot ka. Dahil sasabihin ko sa'yo, sasama ka sa akin at aalis tayo. Sabay hila sa akin ulit sa kwarto at itinulak ako sa kama. Ang hayop, nagbis pa sa harap ko. At hindi ko alam paano iiwas kaya pumikit na lang ako. Pastos talagang hinayupak. Nag-iisip ako kung paano ko siya tatakasan. Dapat talaga hindi ko na siya makita. Lala na ngayon na dapat kong sundin ang parents ko. Pero paano? Ayoko madami si Alex. Oo, galit ako dahil sa ginawa niya sa akin. Pero nagustuhan ko rin naman. At hindi ako nagsisisi na binigay ko ang dapat na sa asawa ko lamang. Or sa magiging asawa ko lamang dapat. Nangyari na eh. Hindi ko alam kung anong iniisip ni Ava. Pero gagawin ko lahat para magustuhan niya ako. Kung kinakailangan na akitin ko siya or kidnapin gagawin ko. Basta bago kami bumalik sa dati, gusto na niya ako at in love na rin siya sa akin. Ali ka na Ava. Inawakan kong kamay niya pero agad din niyang hinawi. Kaya napatingin ako sa kanya na tahimik lang. Ganon ba siya kagalit sa akin at pati pagkawak sa kamay niya? Ayaw niya? Pero hindi ako susuko. Sa akin ka lang, Abs. Lalo na ng gabing binaliw mo ako. Kaya inila ko siya at kinuha ko agad ang kamay niya, ulit. Kaso hinampas at binataw niya ako ng una. At kahit anong maabot niya, kaya umiwala ako sa kanya. Plan B. Sabi ko na lamang at kinuha ko ng bote at panyo. Ako ang masusunod. At sisiguraduhan ko na akin ka lamang, Ava. Sa akin lang bagsak mo. Sabay pasok muli sa loob ng kwarto. Kago kang baliw na attorney. Sigaw ni Don sa akin. Seriously, kailangan mong gawin yan. Sabi pa ni Don, eh, hindi ako mimik. Si Don ang piloto dal sa hawak ko si Avs. Mahirap na baka pag nagising biglang tumalon sa helicopter. Pinatulog ko si Ava. Buti na lang may gamot na binigay si Bricks. Laking tulong talaga. lara na pag nagiging tayon si Ava. Alam ko magagalit siya pagising niya pero sisiguraduhin ko na sa akin siya at ako lamang din sa kanya. Alex, nakausap ko pala si Prince. Okay naman ang isna. Wala doon sila uno at may secretary. Sabi ko kay Alex na busy lang titigan ang kasama niya. Baliw na nga. Isa sa sakit ng mga nai-in love na wawala sa sarili. Malapit na tayo, sabi ni Don. At pagbaba ng helicopter, binuhat ko agad si Ava at si Don naman ang nagbuhat ng gamit namin. Sasend ko na lang sa account mo bayad, sabi ko kay Don. At tumangon lamang siya. At umalis din. Pero yung mga tingin at ngiti ni Don kakaiba, halatang hindi mapagkakatiwalaan. Galawang manyak nga naman. Sabi ko pa at lalo lamang siyang tumawa at umalis na rin. Gamit ang helicopter ko. Siya lang bahala. Ganon kami katiwala sa isa't isa. At alam ko, suportado nila ako sa ginagawa ko ngayon. Nag-check ako ng kitchen at puno ang ref. Maasahan talaga sila sa isip-isip ko. Malinis din ang sala at tumakit ako sa room ko saan natutulog si Ava. Sorry, alam ko magagalit ka pagising mo pero hindi na kita pakakawalan pa dahil akin ka lang Ava, sa akin ka lang dapat. Avril's POV Nagising ako na medyo masakit ang ulo pero parang may pumalo sa ulo ko. At last, natatandaan ko is nagtatalo kami ni Alex. Shit lang, kailangan kong tumakas. Yun agad ang pumasok sa isip ko. Sumilip ako sa bintana at medyo kaya kong tumulon kaya binuksan ko ito at sumampan ako sa bintana. At tatalo na sana ako nang biglang may umakap sa bewang ko. Kaya ako napasigaw at nagpupumiglas talaga ako. Group chat playboy. Baliw na businessman. Pauwi na kami ng asawa ko sa Manila. Baba, erong piloto. Ayun, nag nga sila ng gago. Uno, adik na doktor. Wow, attorney. Sin lang talaga kamusta yung gamot na binigay ko? Effective ba? Kurakot na agent. Wow, Alex, susunod ka na sa yapak ni Uno. Obsessed na attorney. I hate you all. Lalo ka na, Uno. Sumbong kita kay Misara. Baliw na businessman. Sino nag-name sa akin dito sa GC? Mga gago kayo? Kurakot na agent. Bakit? Totoo naman na. Baliw na baliw ka kay Miss Secretary. Addict na engineer. Ang ingay niyo? hugas kamay. Mukhang may nababalo na naman sa babae ah. Baby Boy Magazine. Alex, yung photographer ko, ingatan mo yan ha. Good luck, my man. Obsessed na attorney. Thanks, mga baliw. Nag-iingay lang ang cellphone ko sa sobrang pang-asar nila. Kaya hindi ko nalang pinansin at binulsa sa ko na lamang. At plano kong gisingin na si Ava para kumain. At hapo na rin. Sakto sa pagbukas ko ng pinto, nakita ko siyang tatalon sa bintana. Sobra akong kinabahan. Magpapakamatay ba siya? Yun agad ang pumasok sa isip ko kaya tinakbo ko agad siya at niyakap. Kinakabahan ako sa totoo lang. Sa tuwing harap ako sa korte, never ako nakaramdam ng kaba. Ngayon lang talaga. Ava, bakit ka tatalon? Ang sabi ko habang yakap ko siya sa likod. Pero nagpupumiglas lang siya. Pero hindi ko siya binitawan. Pitawan mo ako, balyon attorney? Sigaw ni Ava sa akin. Pero hindi ko siya sirinod. Huwag mong sasaktan ang sarili mo dahil mas doble ang sakit kapag nakita kitang nasasaktan. Sabi ko kay Ava na ay kinatahimik niya. Alam ko kung gano'ng kakainis sa pero sana kahit ngayon lang Ava, huwag kang magalit sa akin. Kahit ngayon lang iparamdam mo sa akin, okay tayo. Kasi Ava, sa pinapakita mo sa akin at pinaparamdam, para meron akong sakit na nakakahawa para layuan. Alam ko, nakikinig sa akin si Ava. Habang yakap ko siya mula sa likod niya, kahit tahimik lang siya at malayo ang tingin. Nang bumitaw sa akin si Alex, para ako naging maamong tuta. Ang gusto ko lang naman eh, lumayo siya sa akin. Tulad niya, nasasaktan din ako na ko sa huli. Kailangan ko siyang iwan. Daluna pa lang, dapat din na kami nagkita pa. Simula nang ipanganak ako, planado ng parents ko ang buhay ko. Ano magagawa ko kung una pa lang? Hawak na ako sa leeg. Tahimik lang ako habang nasa sofa at ilitignan ko si Alex na nagluluto mula sa kitchen. Makita ko lang siyang masaya, okay na ako. Sa totoo lang, gusto ko ang isang Alex Sarmento dahil sa galing niyang humarap sa mga kaso at bonus na lang yung gwapo niyang muka. Nung naging client namin siya para sa magazine, pililit kong hindi magpakita dahil sa tuwing nakikita ko siya bumabalik yung gabi na nasa sa kondo niya kami. Nakakahiya lang. Dahil simula noon lumalim ng pagtingin ko sa dating paghanga lamang. Ngayon, gusto ko na siya. Baka kapag tumagal na ganito kami, mas nalang lumalim. Ang pagkagusto ko at mapunta na sa love. At ayoko mangyari yon Kaya pipigilan ko na. Kaya kailan ko makaisip ng paraan. Nagulat ako na may nagtag sa akin. Wala sana akong plano tignan kaso kailangan. Sabi ko nga hawak nila ako sa leeg at planado kam buhay ko nila from Angelo. San ka? Next week nang uwi ko dyan, I miss you. And take care. Soon to be wife? Ini-off ko agad ang CP ko at hindi na ako nag-reply. Tama si Alex. Bakit di ko i-try kahit ngayon lang? Total naman, kaming dalawa lang dito. At ikakasal na rin ako. Pagbibigyan ko ang sarili ko naman. After this, normal na ulit. Hi! Biglang harap ni Alex sa akin at todong ngiti na parang walang pagtatalo kaninang naganap sa kwarto. Hi! Sagot ko naman at nagulat ako nang buhatin niya ako at dandan daan, -daan inupo sa dining. Doon ko lang napansin, nakapagluto na siya at gumiti lang ako. Payag na ako, sabi ko kay Alex at napaintusiya sa pagsubo ng pagkain at umarap sa akin bigla. Anong sabi mo? Sabay-sabi niya sa akin at dire-diretso lang kong kumain habang nagsasalita at nakikinig lang siya at iniintindi ang bawat sinasabi ko dahil puno ang bibig ko ng kanin at ulam. Sabi ko, i-try natin at I need this vacation dahil sa stress na rin. Sabi ko na lamang pero tahimik pa rin si Alex. Basta after this, balik tayo sa normal attorney ha? Hirit ko pa at nagulat ako nang yakapin niya ako at halikan sa pisngi na ikinagulat ko. Kaya't na akong bigla dahil ang saya ng mukha ni Alex habang kumakain. Sana lang tamang desisyon at gagawin ko ang lahat para hindi masakta ng attorney ko. Sa ngayon, ako naman, sarili ko namang kaligayahan at si Alex lang ang magbibigay noon. Sabi ko pa, nakinangiti ko na rin. Masarap pala sa feeling na hindi ko kinokontrol ang sarili ko. Ang gaan sa pakiramdam. Nasa gilid kami ng pangpang, -pang, tabing dagat, haba nakatiyan sa mga bituin. Nagulat pa ako na yakapin ako ni Alex mula sa gilid ko, haba nakahiga kami. Hindi ko siya pinansin kahit ramdam ko nang hininga niya sa leg ko. Nasamahan pa ng pagdampi ng maliit na halik na kinataas ng balahibo ko. At Ernie, minamaniak mo ba ako? Sabi ko pa. Pero ang loko, tumawa lang at lalo ko niyakap na kinangiti ko na lamang. Kasi naman ang rupo ko talaga eh. Mas dalaw kong kinilabutan nang maramdaman ko ang paglakas ng hangin mula sa dagat at samahan pa ng haplos ni Alex sa likod ko. God! Ang init ng palad ni attorney. Sabi ko sa utak ko. At gusto ko naman din. Ang paghaplos ni Alex sa akin at samahan pa ng pagdampi ng Alex sa leg ko, papuntang pisngi na. Ang lalo nagpainit sa akin. Sabayan pa ng mga sinasabi niya sa tenga ko na mas lalong kinakiti ko. I like you, Ava. Sana ganito na lang tayo. Hindi nag-aaway at hindi nagbabangayan. Sabi ko pa, sabay halik sa likod ng tenga niya. Alam ko, hindi tama, pero ano bang magagawa ko? kahit anong pigil ko, pimibigay din pala lalo na si Ava ang nasa tabi ko. Sa akin ka lang, Ava. Sweetie, please tell me your mind. Sabay sa amin ang binata sa dalaga na hindi ka agad nakasagot dahil sumabog na ulit siya sa pangalawang pagkakataon. Pero hindi pa rin tumitigil ang binata. Please, sweetie, say it. Pangulit ng binata kay Ava. Habang mas lalong sinasagad pa, nito ang pagbayo sa dalaga. At unti-unti na naman nag-init ulit ang katawan ng dalaga. Yes, I'm all yours, my attorney. Sabay-sabi ng dalaga na lalong nagpangiti sa binata. Sabay halik sa labi ng dalaga. Hanggang sa pareho silang hingal na hingal sa ginawa nila. Hindi na matandaan ni Ava kung what time na sila natapos. Dahil katulog na siya pero isa lang ang sure niya. Hindi lang isang round ang ginawa nila. Dahil nakaanim na round sila. Kaya't sa sobrang pagod at sakit ng katawan dahil sa iba't ibang posisyon. Pero hindi siya nagsisisi at alam niya, mauulit pa yon. Sweetie, wake up! Sabay yakap ni Alex kay Ava pero tamad pa ang dalaga na bumangon. Please, Mr. Attorney, inahantok pa ako. Sabi ng dalaga sa binata, sabay talokbong ng kumot.